Tuloy po na pagsisikap na palawakin pa ang mga programang pangkalikasan at pagpapalakas po ng kahandaan sa kalamidad. Nagsagawa po ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ng isang tree growing activity sa Pangasinan Eco Park bilang bahagi po ng pagdiriwang ng Arbor Day at National Disaster Resilience Month 2026. Pinangunahan po ang aktibidad ni Provincial Administrator Manuel Luis Jr. kasama ang mga department heads at kawani ng Kapitolyo kung saan sama-samang itinanim ang humigit kumulang na 500 punla ng Nara, Batino, Guyabano at Kasoy. Ayon sa panlalawigang pamahalaan, layunin ng naturang inisyatiba na palakasin pa ang green cover ng lalawigan bilang bahagi ng mas malawak na Green Canopy Program upang kung saan ay target po nitong hindi lamang madagdagan ng mga puno kundi makatulong din sa pagpigil ng soil erosion, pagbabawas ng init at pagpapalakas ng katatagan ng mga komunidad laban sa o pagpapalakas ng katatagan ng mga komunidad laban sa mga sakuna. Samantala, tuloy-tuloy naman ang mga programa sa lalawigan na inaasang magbibigay ng pangmatagalang benepisyo sa kapaligiran at kalikasan. IFM News. IFM News. IFM News.